Naniniwala pala ako sa kasabihan na ang perlas ng silangan ay matatatagpuan sa karagatan. At ang perlas ng kagandahan ay nandito na sa iyong harapan. Ay, ang babaeng nagpapatibok sa puso ni Richard Santiago, Miss Claudine Barito. I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's not home with you, but I'm coming home to you. I'm coming home to you. Okay guys, pinalive na po ni tanan, gitext ko nila adto daw og Mount Dinor. So waiting pa ko kayo, nagahulat pag permit mag ning mga laag ba pinalive. So time check, it's 6 AM. Dili pa sure kung madayon or dili, basta mag-andam na ko og gamit man ang mga emergency kit na buhaton. Isla! Kuyog ka! Okay guys, so namin diri sa jump start sa Mount Dinor namin sa Sinoron, Barangay Sinoron. Dagan tao manaka diri sa Asandog! So, ang entrance for Santa Cruz na mga residents is 30 pesos. 50 pesos para sa mga outside Santa Cruz. Di ba no? Na hi vlogs! Yes, na po diri ang akong kauban ng mo ang youngest na climber. Tingala sila guys. Buntag. Buntag ba? Wala pa mi nakatunga. And anyway, what's up guys? Welcome to Joxology Behind the Jokes. And right now we are moving ahead to Mount Dinor. So bago lang mi from Jumpstart, kauban na pala ko sila Clyde og syempre ang mga youngest na climber si Isla. So laban bawi lang ang dagan dere, it will take you na sa mga 4 to 6 hours daw na walk. Pero gamay rag assault. Pero hanga kasi ang problema is init. So daghan og init. Suggestion murag kailangan niyo diri mag-start kadlawon kay para diretso-diretso na sa dili kayo init. Whew. Good luck. No more monkey jumping on the bed. So mo ni si Kuya nga mo ang tour guide. Siya lokal dire. Pila nakaka-years siya? 1 year na midri. 1 year na. Nasa balay dito sa ubos, tapos siya balay dito sa taas. Sila daw may maniud to. Pugos. Agi lang ni. Agi lang minang. So guys, it's been 3 hours gikan sa mo ang pagbaktas. Wala pa mi sure kung mi dapit, but it's 4 hours to go pa daw. So katong nag-ingon nga dali lang ang Mount Dinor, dili gud ni siya minor climb. Hangak siya and bot ka muna judge. So tulo mi kabuok, walay tulog nagbaktas no. Turos mga home base, buhay home base, pinakalit og saka, maulagi. More. Kuya oy. Okay guys, update ano yung view
Wala pa may katunga. Layo pa kayo. Dili siya assault kayo. Patag naman siya pero kapoy layo. Kapoy. Katawa lang siya. Gabs, gabs. Gabs, gabs, gabs. Gabs, gabs, gabs. Saman. Wala kayo uyab dira. Uyab. Uyab storya. Di ko bumi. Asa ang uyab nimo dira? Gidala nimo? Wala ko uyab. Duyoy pangitay ko uyab dira. Dol na lang yun! Umpot, puros pasakay naman. Dol na lang, puros pasaka. Laban yan. Ang view dire, clouds pa rin. Woo! Times late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray, don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown. No! Chismis! Kisa mo na! Pero sa'yo ko na nausap! Kisa mo na! Tagaan natin na rin! Tagaan! Sticker! Sticker! Rapol! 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 I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play one day, one day, one day. Naras gab o sangyop birada. Oh, sangyop sa bukid o. Mama na Sangyop. Na may mga sagbot. Sangyop birada si Chef Gab. Cuestas Junior. Chef Gabino. Kasi tawag ka rin ka nang dili. Gutgag ko yun. Grizzlies. Non-stick pan. Tingnan ako sa balay. Pagkaon mo. Daghan ako doon. I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will play one day, one day, one day. One day, one day, one day. One day is
yan. My name is Berta. Sa karon ako sa Davao, tigmasag. Ay mo ang kasabihan. Kasabihan. Ay sa. Loading po. Ay sa, kadali lang ko. Naa naman kung tato sa kumutok. Naniniwala pala ako sa kasabihan na ang perlas ng silangan ay matatatagpuan sa karagatan. At ang perlas ng kagandahan ay nandito na sa iyong harapan. Ay, ang babaeng nagpapatibok sa puso ni Richard Santiago, Miss Claudine Barito. And I thank you. I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will live. One day, 3 days. Oh, One day. Wala ko sa kasabihan na ang lugar na maraming mandurugas, mahal ang bugas, ang gas, Pilipinas! And I thank you! Nag-propose. Wala ka man sila wedding supplier. Na-host. Alam na. Na-shoot. Ano, decor. Kompleto. All in. Wala lang sila nag-recall. Tapos sila nag-inquire. wala talaga Tapos sa nakabalo. utos. I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will live. One day, one day, one day. One day, one day, one day. Wayo! Let's go! Wayo! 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 Dito na, dekotom.